Ah, bisa lumaut. Ayan na. Lagi pa yung Junjuriki. Ayan na. Ay rin eh. Umabalik ang tansi. Ayun eh, tagol na oh. Ayan. Oh, ikan. Naglaro pa yung pawikan dito sa harap, guys. Ayun. Ah. Ay, tagal yun.
Kanal daga. Daga na yan wala. Kaya niyalele, lindaga niya mo eh. Sino yung tumain eh? Ha? Tumatik yung pamain niya. Malapit siguro kumain. Takastay! Takastay! Kasi no parching. Akin niya siguro meron. Yung harap na mismo. Juriki na yan! Juriki! Salay sa lumapit. Diyan na daw ay pakaliga. Ha? Salay sa lumapit. Makakatakot ito. Wag, kaya nakain. Kini niya mo yun. Makanya niya mo. Ay sumparet. Wag, kaya nakain yung banda lupa. Binulti na kayo. Na. Kaya kayo yan eh. Oo. Saka makaba na naman yung ano yun. Lalagyan ko na yan. Oo, rito kita tinala. Hindi na yan, Jay. Tumakan yan. John Jeriki! Oh! Actually, guys! Yung mga giwangan. Ano pa mo buwala itong vlog? Asogay! Ausan mo pa! Alapang na ako, oh! Itong panayan daw! Lapa! Ausan mo pati! Ala ko pisigarilyo eh. Ausan mo pati! Ausan mo ba? Okay. Miley kayo kasi Miley, nyapin mo. Yalo! Ha? Ortang na itong! Sabi niya eh! Yung Yuniki, Nandiyan Joniki naman. Gawa ko yung paniki. yung Junaki. Maglele ka kaya puta sumparit na yun naman eh. Sala ka! Nandiyo sinong pa rin kain na. Yan. Wow! Di ba? Di kaya. Kaya pala manong time. Ausan mo! Ang ganabi siya nung may kakaabin naman yung sinipya mo niya. Itong panayan daw! Ausan mo nulo! Tunagis. Ausan na eh! Tunagis. Pero nung makakama kanina siguro ito, tudya ka na ako. Nakakama Oo, sumawa ka kanyan niya. Katanggone. Anak ka din yung umingan eh. Miley kayong Miley kasi. Bago
Pagkakuan talaga nga doon nga rin, nga ilang manik mo. Kung datang nakang... Paano na ang daka mo pinela? Eh, pamagbakal ka eh. May kape na... Kaya nabilin mo na nabihin kayo. Dapat pala. At nang kain, takuri. Uwa. Papalan naman kaya kang natulagawa yi. Nagtakuri. Wow, sakto ito. Tapi pamayan mo eh, tinamasaksakan ka. Ari, tatarmos. At matsaya. Panggalayok. Ha, natatarmos sa gagamitan na ako. Huwag kanta ni Kai, kanta mo kasi. O ito. Natanggo ne. O ito mo ito. Yun jureki. Ay nila si Mike. O, alam mo, kanta niya o. Ito kasi, sikan mo yan kasi, Jake yun eh. Yun. Yun yung original na si Jimburiki. Yan, baka namin kaya ka. Sa kanya ano yun, sa kanya original. Makita palakpak. Tumulakit. Tumulakit. O, balo mo na ito, ano kanya? Yun ang original na si Jimburiki. Balo mo na ito, no? Ha? Balo mo na ito, no? Alam mo na tono kanya. Ganun ang tono Ito, na si kami ang Jimburiki. hindi mga nanya ito, no? Kanino? Ano? Tingnan mo kay Jamie. Jay, anong tono? Paano tono? Ay, anong original? O, nano lang, baka nanya. Nani? Nandun doon lagi na. Pagkakuan na rin nga doon nga rin. Yun ang original ng Jimburiki. Sabi mga pulos na rin nga ako ate. Pagkakuan na. Yan ang masyado na puto mo. Buta tinang mga keleles. Eh, makuha sumpart. Yung Jimburiki. Yan! Yan naman yung mga kakit lang burarol. Kaya sumahin kayo na yung kuha niya. Eh, hindi kuha na eh. Ha? Eh, hindi kuha na kaya sumahin kayo tama kung nakita ang kuha na. Ayun! Nakita ang lapag. Nakita ang lapag yung bato. Awa, Lapis siya. ito, balo mo na yan. Lapis yung kwan. Lapis siya. Oh. Kitang malapad mo naman. Lapis. Lalo may lapis. Nakahuli na John, Jay. Lapis. Lapis sa life ko, lapis. Lapis sa light ko. Bakit ako kayo kasi tagal ako na eh. Lapis sa light ko yung nahuli sa kabila. Wah, dalawa yung kontrata ito. Well, lipat ka dyan. Mayanin eh. Ayun, dyan si Jimburiki. Ah, balo mo na yan. Kanyan. Yung Maki. Wala, sikan eh. Hindi kanya. Eh, tamo. Totoo nun eh pa. Laura ito wawasan pa sila. Yung Junaki. Yung Maki pala eh. Yung Junaki. Maili ako. Anak ng tete. Ayan o, dagol na o. Ayo. O yan. Kaya kakit, kaputi na. Kaya tao, matakarigat. Ano nang ini? Hindi, ay. Ito! Ito, Nog!
Log! Sabay! Taro! Oh, sa mga wala. Taro! Fish on guys! Waalaikum salam. Ganyan na eke! Oh! Yan! Yun! Yan! Oh! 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 Tetera ka pa pala eh! Mangunyod-kunyod! Oh! Oh! Tetera ka pa eh! Oh! Oh! Ayun! Ayan na guys! Yan! Ayan o! Yan! Ayan na ang tuna guys! Ayun! Ayun guys! Oh! Ayun! Asya! Ayun! Bureke! Ayun! Ayan na yan! Yun yun okay! John Junek! Dapat wag natin napakan, maano sa video. Dalam na kita! Babas. Dalam na kita! Pagtawag ka rin! Paka-next niya!